Ika-19 ng Pebrero taong 1886 nang isilang ang bayani na si José Abad Santos sa San Fernando, Pampanga. Nakapagtapos siya ng abogasya noong 1908 sa Estados Unidos at nagbalik sa Pilipinas bit-bit ang pagnanais na magsilbi sa sariling bayan. Naging matulin ang pag-angat niya sa kanyang propesyon. Una, bilang teknikal na tagapagpayo ng Parliamentary Independence Mission sa Estados Unidos hanggang mapili siyang Undersecretary of Justice ni Gobernador General Leonard Wood noong 1922. Nang umusbong ang ikalawang digmaang pandaigdig, hinailangang lisanin ng pamahalang Commonwealth ang bansa, ngunit pinili niyang manatili. Dahil dito, inatasan siya ni Pangulong Quezon na maging punong maestrado at kinatawan na siyang mangangasiwa sa mga bahagi ng bansa na hindi pa nasasakop ng mga Hapon. Sa kasamaang palad ay natakip siya ng mga Hapon sa Cebu noong April 1942 nang tumanggi siyang makipagtulungan sa mga mananakop. Si Abad Santos ay pinatawan ng parusang kamatayan. 2:00 ng hapon noong May 2, 1942 nang mamatay si José Abad Santos. Pumanaw siya ng may dangal at sinasaluduhan ng lahat dahil sa kanyang pagiging makabayan. José Abad Santos, huwaran ng katapatan, matapang na inialay ang buhay para sa bayan at tunay na dakilang bayaning Kapampangan.